Hello mga baby loves, eto magre-ribbon tayo ulit ngayon. Mag-home service po tayo dito sa barangay namin. Which is, gagamit po tayo ng Aglo. Eto po yung Aglo straightening cream. Ito yung step 1, straightening cream. Tapos ito yung step 2, neutralizer cream. So, ayun guys, section po natin yung buhok. Tapos, ayan, i-apply natin yung straightening cream step 1. Ito, unahin po natin sa baba ng buhok. Ayan, sa pinakababa po ng ng part ng buhok ng ulo natin sa baba niya. Ayan, yung unahin po nating applyan yung regrowth ng buhok. Ayan po. Kasi po, dyan po yung matagal mag-straight or mas na-expose kasi sa araw yung sa taas niya. Kaya, ihuli po natin applyan sa taas. So, din po natin ang proper process ng Aglo. So, ayan guys, ayan. Babad natin siguro ng 45 minutes. Tapos, i-check natin mamaya strand test natin kung okay na yung buhok ni madam. Ayan po guys, i-check na po natin. Actually, 50 minutes na siya. And inanak test natin siya. Pag hindi na bumalik yung buhok or nag-stay siya sa knock test, i-try natin sa kung nag-i-elastic na yung buhok. Ayan. And hilahin natin. Pag bumalik, ayan, so nabibinat na siya, bumabalik konti. Siguro babad po na natin siya ng 15 minutes. I-check natin sa baba. Ayan, nag-i-elastic na siya. So, pwede na po siyang banlawan. Knock-test natin ulit. Ayan po guys, babanlawan na po natin siya ng water. Ayan po guys, pagkatapos siyang banlawan ng water, suklayin natin yung buhok. Ayan. Patuyuin natin siya ng blower. Ayan guys. Patuyuin natin siya ng blower ng hanggang 100% blow dry po. Ayan po mga baby labs. Pagkatapos natin siyang i-blower ng 100% dry, section natin ng buhok hanggang sa T-section or quad section. Ayan. Ayan mga baby labs. Sa section ko lang po si client yung hair niya ng 4 section. Ayan. Tapos, paplantsahin natin to nang siguro mga 1 hour ako magpaplantsa dito sa buhok ni madam. Kasi medyo manipis naman. Ayan po mga baby labs. Ayan po mga baby labs. Hello po. Ayan. Naglalagay ako ng airpod sa tainga ni client. Ayan. Tapos papainitin natin yung plancha. Ayan po mga baby labs. Mainit na po yung plancha. Tapos section natin ng P14 yung hair ni madam. Tapos paplantsahin natin siya ng maliit. Ayan po, dapat P14 pong pagplantsa sa buhok. Ayan po guys, ayan. Siguro mga 4 na hagod ang lagi ko pong ginagawa sa mga client ko. Ayan. I-update ko kayo after kung ma-plancha mga baby labs. And po mga baby labs, pagkatapos po mo siyang ma-plancha, i-apply na natin po yung neutralizer straightening cream. Ito po siya mga baby labs.
Ayan po mga baby loves, syempre, yung step 2, ganun din ang process ng step 1. Pero, mas maiksi nga lang yung oras ng pagbababad ng neutralizer cream or step 2. Ito siya guys, ayan. Applyan natin sa nape area niya. Tapos, ayan, emulsify po natin mabuti para kumapit yung gamot na linalagay po natin sa buhok. Ito po guys, babad po natin siya ng mga 20 minutes to 30 minutes yung neutralizer cream para kumapit at mas maging malambot yung buhok. Yan po na yung outcome ng ribbon. Maganda po yung pagkakariban ng buhok ni Madam. Pero ang gusto po kasi ni client is may highlights po siya. Tapos magpapa-Brazilian blowout pa po siya. Kaya i-highlights muna natin si client bago natin siya i-Brazilian chocolate blowout. Ayan na po guys, nalagyan ko na po ng mga highlights. Just gumamit ako ng aluminum foil. Babad natin siya ng 40 minutes. Ayan, pagkababad ng 40 minutes, hindi masyadong maliwanag. Ayun. Ayan, so tatanggalin natin yung plastic. Ayan. Ay, naku, Len. Datang bubutang ng damon. Ay, naku. Hindi, tanlen. Nagtinagda amin. Nagtinagda amin. Trauma. Nay na. Tinag. Tinay. Ate, hawakan mo nga muna yung plastic. Sige, nagpinta si anak mo, nag-glassbook na. Super. Mapatay ka dito, Mit. Kapintasan Kapit patayin na kung makapag-apo mo dyan ako mo. Payawid ka ako. Kapintasan natin anak ko. Tawanan. So ayun, tatanggalin natin. Bandawan muna natin guys bago natin siya i-Brazilian. And po guys, yung buhok ni Madam, lalagyan na po natin ng Brazilian blowout. Using, ito po, yung chocolate blowout ng OMG. Natapos na po namin siyang i-clarify yung shampoo. Yan, maglalagay tayo ng kaunting amount. Ayan, dapat po mag-gloves tayo kasi nga po medyo may pagka-formaldehyd to yung Brazilian blowout. Hindi ko na po sinuklay kasi po maglalagay tayo ng Brazilian blowout, which is malambot naman talaga yung buhok ni Madam. Pangilan mo na magpariban, Madam? Ay, ano ba ito? Ha? Pang 5 na. 5 pa lang. Pang 5 na, Len? Yeah. First time magpa-ano? Magpa-highlights. Magpa-highlights. Guys, na 5 lang. That's nice. 10 years Nagre-reklamo si Mother. 10 years na daw sila dito. Every year daw siyang nagpapariban. Sinabi mo na. Basta bakit nag-OA? Yeah. Pansin nyo guys. So ito guys, hayaan natin siyang matuyo.
or babad natin siya ng 45 minutes. Pero hayaan natin tumatayo para mag-process yung Brazilian blowout na linagay natin. Ayan, umiiyak na si Madam. Masakit kasi sa mata. Oh, ayan po guys, yung buhok ni Madam. Ayan. Sige-sige mo tayo pangapangatong. Sigoy. Basta, ganyan, ayan. Ayan po yung Brazilian ribbon with highlights. Ito yung nasa loob niya. Ayan. O, diba? Perfect. Ayan, mas malambot po yan pag nabanlawan na.